Magandang hapon sa inyo lahat. This is Mike Padawa once again. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis ng Lunes hanggang Miyerkules, Hulyo 6 hanggang 8, 2020. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon2000.com, the Philippines' first website on tropical cyclone. Umpisa natin ang update. Ito ang pinaka-latest GovSat. Simulan na yung Lunes na ito, ng hapon hanggang bukas ng hapon, Martes. At nakita po natin na medyo lumalakas po ang hanging silanganin. At magbibigay po ito ng medyo katamtaman na hangin sa silangan bahagi po ng Kabikulan, Kabisayaan at dito po sa may Mindanao. At may inaasahan rin tayong mga pagkidlat at pagkulog lalo na sa hapon ng gabi. Samantala, ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging katamtaman lagay ng panahon, subalit sa hapon ng gabi may mga inaasahan po tayong mga chances po ng mga isolated thunderstorms lalo na po dito sa may western sections of Luzon at ibang parte po ng ating bansa. At tili pa rin yung mahinang southerly wind flow na nakaka-apekto po sa may kanluran bahagi po ng South China Sea o Dagat China hanggang dito po sa may costales po ng Southern China. At meron po tayong stationary major front dito sa may Eastern at Southern China hanggang dito sa may bahagi po ng South Korea at bansang Hapon. At dito po sa West Pacific hanggang dito sa may Marianas at Micronesia, wala pa po tayong nakikita o naispatan na mga low pressure area na posibleng maging bagyo. Meron lang po tayong dalawang surface troughs pero po itong ulap na ito ay hindi po inaasahan na magde-develop. So, wala pa rin pwedeng mag-develop for the next 5 to 10 days hanggang 15. All clear po ang ating Pacific and we will keep you updated na lamang kapag meron pong may mag-form sa susunod po ng ilang araw o linggo. At mag-ingat lang po sa mga kidlat at mga madali ang pagbabaha kapag malakas po mga thunderstorms sa mga lugar ninyo. So yan po ang ating latest mula sa GovSat. At kung hindi natin yung fast animation, halos kita po natin paghapon ng gabi, yan po, dumadami po yung mga isolated to scattered rain showers and thunderstorms dulot po ng easterlies at yung tropical convection sa ibang bahagi po ng ating bansa. At kung titingnan natin yung latest mula sa UMETSAT, ito po yung zoom in satellite animation para makita ninyo yung mga localized thunderstorms na nagpo-form. Courtesy po ito ng windy.com. Kita po natin pagdilim ng hapon, ayan po, nagpo-form na po yung mga localized thunderstorms sa kanluran bahagi po ng Northern at Central Luzon, kasama po ang mga ibang areas po ng Metro Manila. At dito naman po sa Bicol, mga malilit na areas lamang po, tulad po ng Camarines Norte. Dito rin po sa may silangan bahagi po ng Albay, meron din pong nag-form na maliliit lamang po mga thunderstorms. Dito rin po sa maliit na areas po ng Kabisayaan at medyo mas marami po ang mga chances ng mga thunderstorms sa Mindanao dahil po mas close po sila sa equator, mas common po ang mga localized thunderstorms na nagpo-form sa ganitong panahon ng tag-ulan. So yan po ang ating latest at continue natin yung 3-day rainfall accumulation mula po sa ECMWF, courtesy of windy.com. Inaasahan po mabibigat po ng mga thunderstorms sa mga pag-ulan, lalo na sa hapon o gabi sa may malaking bahagi po ng Mindanao at Sulu Archipelago at maliliit na areas po ng Visayas at Silangan Kabikulan. At dito rin po sa may area po ng Cordillera at Benguet Mountains may mga inaasahan pong mga malalakas po ng localized thunderstorms lalo na sa hapon ng gabi sa susunod na 3 araw. At dito rin po sa maliit na areas po ng Central Luzon, mayroon pong inaasahan rin po ng mga localized thunderstorms kasama rin po ang Metro Manila sa loob ng 3 araw. At bago tayo magpaalam, ituloy yung ating windy.com wind at rain forecast at galing po ito sa ECMWF. At kita po natin bukas, Huwebes, may inaasahan pa rin pong chance ng mga ulan at thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Luzon. At dito rin po, maliit na areas po ng Visayas, Palawan at malaking areas po ng Mindanao. May mga inaasahan na rin po mga localized thunderstorms. Bukas po yan ng Martes. At kita po natin, meron po tayong hangin pa rin mula sa silangan. Ito po yung easterly surface wind flow o yung easterlies in short. At pagdating po ng Miyerkules, kitang-kita po natin dito na medyo magiging variable na naman po yung hangin. Hihina na po yung easterlies. At again, nandiyan ulit yung mga localized thunderstorms sa hapon ng gabi sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. So, common na po ito since papasok na po tayo sa kalagitnaan po ng Hulyo
So dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ngayong hapon na ito ng Lunes hanggang Miyerkules, Hulyo 6 hanggang 8 at babalik ulit ang ating YouTube video ng ating panahon dito po sa YouTube channel ng Mr. Typhoon at mapapanood po ninyo sa typhoon2000.ph, nakalink po yan sa YouTube, dito rin po sa Mr. Typhoon sa facebook.com at also nakalink din po yan sa Typhoon 2K sa Twitter. At hanggang sa muli, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Di #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo ng ating podcast.